guys, dito po ako sa Star Mart Royal dito sa Naga City. Tagatinda ko ng kasal. Ito yung venue nila. Mga family, pika-pika muna tayo. Open na po ang greasing table. Habang inaantay natin ang formal program, pika-pika muna tayo dyan sa tabi ng photo booth. Si gusto magpa-photo ops din. Habang nag-enjoy tayo ng mga pika-pika foods. Open na po. Thank you. Ano to? Nag-slide.